Ang pag-uusapan po natin ay yung posibilidad na kumandidato sa 2028. Walang iba kung hindi ito pong si Sarah Duterte. Eh bakit si Sarah Duterte ang pag-uusapan natin ngayon? Ano bang kinalaman niya sa mga ito? Eh ganito lamang po kasi yung nakita ko sa Facebook. Dito po sa post ni Thea Tan at iba pang mga kapwa natin content creator na nagmamalasakit kay Pangulong Bongbong Marcos, eh meron pong isang photograph na naglalaman po ng pare-parehas na mensahe, pare-parehas na photograph, pero magkakaiba po ang kanilang mga Facebook pages or profile. O, kung susuriin po natin ang mga ito, o, meron pong Quina Tari, kay Megan Hirsch, kay Deron Laikisha, Norbert Markel, Jacob Chelsea, Kim Jalon, Eureka Ben, Roy Lin, Ginya Len, Darilyn Rupa, Ariadne Arbis, Etia Julin, Linette Roderick, Lasha Mar, Brin Dolores, Mallory Hamsa, Lisel Marley, Peterson Daning. Ilan pa lamang po ito ha? pero bilangin po natin sila. 9, 12, 15, 18. 18 po ito ng mga iba't ibang page at profile pero ang kanila pong mensahe ay iisa lamang at ang photograph na ginama, ginamit po nila ay iisa lamang. Ibig sabihin lamang mga tol, meron pong synchronized effort para po isulong ang either pagpapaganda sa imahe nitong si Sara Duterte o paninira sa kasalukuyang gobyerno. Hindi ko pa po nababasa ang nilalaman ng mensahe nila ngayon pa lamang. Kaya nilakihan po natin ito. At ayon nga po dito sa post nila, early two months since she resigned from Marcos Cabinet. A clear signal of an intent to break ranks and go on a divergent path. Vice President Sara Duterte took his wife at the government openly criticizing how the country is being led. O, mukhang ito pong mensahe ay i-develop ang imahe ni Sara Duterte sa harapan po ng publiko bilang oposisyon. And syempre, bilang oposisyon, ang punto niya ngayon ay critical siya sa kasalukuyang gobyerno. Pero kapanipaniwala ba ang gawain na ito ni Sara Duterte? I don't think so. But before that, ang tanong din muna sa atin, ano kaya ang motivation ng mga tao na ito para po isulong ang ganitong synchronized efforts at pagandahin ang imahe ni Sara Duterte? Ito ba ay kusang loob lamang nila? Ano sa palagay ninyo, mga tol? O ang mga ito ay para tumanggap ng bayad? Kasi wala akong nakikitang dahilan dito eh, kung di dalawa lang eh. Kusang loob nila, o kaya naman sila po ay mga bayaran, pero kung kusang loob, wala dapat synchronized effort. Kasi magkakaiba ang isipan at... Uh, paniniwala ng bawat isa. Hindi pa pwedeng magkapare-parehas. Eh dito maliwanag na pare-parehas eh. O, Mervin Estrella, hindi mo iboboto, black na kita. O, black na kita. Yung mga hindi boboto kay sekretarya Benur Abalos, black na po natin. Yan. Kaya makikita po ninyo rito is either sila ba ay mga bayaran o kusang loob. Pero ako mas naniniwala ako na ang mga binanggit po natin na mga profiles or pages po na ito ay mga trolls. Kapag ka trolls, bayaran. Di ba? Ngayon pinalalabas nila na magaling si Sara Duterte na siya ay openly criticizing now the government. Ang tanong, meron bang punto para mag-criticize si Sara Duterte kung siya mismo ay dapat umani ng sangkaterbang kritisismo? Ano-ano ba yung mga sangkaterbang kritisismo na pwedeng ibato dito kay Sarah Duterte. Nangunguna dyan, syempre, yung paggasta niya ng 125 million pesos confidential funds noong taong 2022, buwan po ng Desyembre, for 11 days lamang. At ayon po sa Commission on Audit, mali po ang paggasta. In fact, pinababalik po ng Commission on Audit ang halagang 70 million plus pesos sa kaba ng bayan. Pero hanggang ngayon, wala pong aksyon dyan ng Office of the Vice President at pinagkikibit balikat lamang po nila yung nararapat na paliwanag sana. Hindi lamang sa mga katanungan na ibinato po ng House of Representatives during the budget hearing kung saan itong si Sara Duterte ay walang ibang sinambit kung hindi si Porgo the opportunity to defend the budget of the Office of the Vice President through question and answer. Kung hindi yung katotohanan sana na ano ba yung ginawa ng Office of the Vice President sa pera na yan. Hindi po kasi nila pera yan. Pero po iyan ng taong bayan. Tapos ang hilig-hilig ng mga supporter ng mga Duterte na questionin ang kasalukuyang gobyerno, partikular si Pangulong Bongbong Marcos, sa paggasta ng pera ng bayan. Eh pero sila mismo, hindi nila maipaliwanag. Napakarami pong mga uh, kontrobersiya na bumabalot dito po sa pamumuno ni Sarah Duterte. In fact, sa kanyang pamumuno bilang kalihim ng Department of Education, labing dalawang bilyong piso naman po ang na na naman ng Commission on Audit. Ayan ay makikita po ninyo sa iba't ibang kapwa po natin content creator, na sumusuporta sa kasalukuyang gobyerno. Kung papansinin po ninyo ang mga post nila Sir Benji Contreras, balikan po natin ang mga post nila at ng iba pang mga vlogger, yung mga sumusulat sa social media. Eh dito, makikita po natin kung paano po nila in na ang mga Duterte taliwas po ang ginagawa ng mga ito sa paniniwala ng mga supporter po nito. O, oh, ito, mag-segue tayo ng bahagya. Katulad ng pinalalabas ng mga Duterte supporters na ang mga Duterte daw ay simple lamang mamuhay. Pero dito po sa shared post ni Sir Benji Contreras, makikita po ninyo rito ang napakamahal na relo. Ito po ay nagnangalang Demars Piguet. I hope tama yung pronunciation. Ano? Yan. Nagkakahalaga po ito ng $61,995 or kung i-convert po natin ito, sa piso ay nagkakahalaga po ng 3.1 million pesos. E ano ba yung relo na ito? eh suot-suot lamang po ito ni Congressman Paulo Duterte. Kung ikaw simple lamang ang pamumuhay mo, eh hindi mo dapat ipinapakita ang ganyang uri ng ng uh, alahas o kung ano man 'yan na relo na suot-suot mo sa harapan ng publiko. Kasi yan ay pagpapakita ng marangyang pamumuhay. Kaya nga ang sambit dito nitong si Benji Contreras, DD Sheets, akala ko ba simple living lang ang mga Duterte? Grabe ang paninira ninyo kay Congressman Estela Kimbo sa paggamit ng mga mamahaling gamit pero bulag kayo sa katotohanan. Basta mga Duterte at DD Sheets, double standard. Sige, sa isahin natin. O ito, senior naman ni Sir Benji Contreras, yung paliwanag ni Congress ani uh, Rene Bueno. Anyway, ni reaction na, na po natin ito kasi sa paniniwala ni Atty. Rene Bueno, walang nalabag na batas si Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ni Sir Benji dito, a legal luminary Atty. Rene Bueno explains that President Bongbong Marcos is not liable for graft by accepting a gift from his friends. Okay, yun lang. O, ito pa. Oh, 'di ba? Maraming mga maraming mga kung na pagpuna na hindi niyo nakikita. Kasi kung critical kayo sa pangulo, dapat maging critical din kayo sa lahat. Ako, di ako critical sa mga Duterte actually. Pinagtatanggol lang natin si Pangulong Bongbong Marcos eh. Kung wala kayong mga issue na binabato using the name of Duterte, comparing them to PBBM. Eh wala akong pakialam sa mga Duterte. Wala akong pakialam dito kay Sara Duterte. Eh ang problema, iko-kumpara ninyo si PBBM kay Sara Duterte, kay Rodrigo Duterte. Eh madadamay talaga mga Duterte at sa pagtatanggol namin na yan, nahalong katuloy yung mga issue na pilit iniiwasan ng mga sinusuportahan ninyong Duterte. Katulad po nitong post ulit ni Sir Benji Contreras, nakalagay po dito, kung unauthorized ang mga bank accounts na na dedepositohan itong 246 million pesos ng DepEd sa panahon ni Sara Duterte Carpio, kanino kaya napupunta ang kinikitang interest ng mga bank accounts? The Commission on Audit has directed the Department of Education to remit to the National Treasury a total of 246 million pesos fund to have been maintained, found to have been maintained in an unauthorized, unnecessary, and dormant bank accounts as of end of 2023, the last full term of Vice President Sara Duterte as the Secretary of the Department of Education. Yan yeah, no? oh sa post ni Sir Melchor Vergara, oh, marami rin po siyang mga pinopoint out dito. Oh, katulad po nito. Oh, Napapamura na si Sir Melchor Bergaray. O, sabi niya, TI mga DD sheets ito. Sino ba ang nag-institutionalize nag sa ayuda by expanding the PPP? Di ba si Pentanil President? TI niyo mga ipokrito. O, ano yung uh, shared post niya dito? Ang pamimigay ng ayuda ang isa sa pinakamadaling paraan ng korupsyon sa pamahalaan. Una, wala namang totoong checks and balances diyan. Paano mau-audit kung pirma, -pirma lang elusot na? Ito po post po ito ng syempre, mga critical sa kasalukuyang gobyerno. Kaya sinasabi lamang ni Melchor Vergara dito na ang nag-institutionalize ng ayuda hindi si PBBM. Pag sinabing nag-institutionalize, isinabatas. 'Di ba? O, ang Duterte administration yon. Kaya kung titirahin ninyo si Pangulong Bongbong Marcos dahil namamahagi ito ng ayuda dahil sa batas na binuo sa panahon ni Rodrigo Duterte, eh napaka-ipokrito ninyo. O, ganun lang kasimple yon. O, ito pa, meron siyang pinost na naman na, na mula na naman sa isang vlogger na walang kwenta, itong si Cresette Laureta Chu. O, sabi po dito ni Melchor Vergara, the post is being stupid again. The zero billing program in Select Public Hospital is not just a one day affair. It was simply announced last Friday coinciding with PBBM's birthday. Ano ba yung konteksto nito? Kasi sa o, sa araw ng birthday ng ating pangulo, eh, eh announce niya na lahat ng mga billings ng mga pasyente sa third level hospital ay babayaran po ng gobyerno hindi si Pangulong Bongbong Marcos ang magbabayad ng gobyerno, particular ang Department of Health. Ngayon, pinalalabas nitong si Crisette Laureta Chu sa kanyang mga tangang mga followers ay ginagamit daw ni Pangulong Bongbong Marcos for his own benefit, yung pondo ng bayan. Hindi po. Ano? Gamit ang tax ng Pilipino ayon dito sa walang kwenta at sinungaling na si Crisette Laureta Chu. Nilibre niya for one day ang bill ng patient sa ilang public hospital some worth 5 million pesos each. Hindi mo matanggap kasi nakatulong si PBBM. Ano yan? Inget? Ngayon, ikukumpara na naman nila kay Rodrigo Duterte. That wasn't his money and yet he timed it on his birthday to make it appear that he is benevolent and, apa, and, and pa-birthday niya yon. Dahil they move funds around to make this possible. Eto na yung comparison. Duterte gave some hospitals 50 to 100 million a month without pass and without credit to him. Talaga? Talaga lang? Ha? Maniwala kaming hindi nyo sinulong ang, ang uh, optics nitong si Rodrigo Duterte sa panahon ng kanyang panunungkulan. Kayo nga mga vlogger ang nagsumikap para maging maganda ang imahe ni Rodrigo Duterte at mapaniwala ang mga Pilipino na kunyari, mabait si Rodrigo Duterte, matulungin, sumusunod sa batas, sumusunod bilang uh, pangkaraniwang Pilipino, kahit pangulo siya ng Pilipinas. Pero lahat po yun ay kasinungalingan. Alam na po ng taong bayan ng katotohanan ngayon. In particular, i-replay po natin yung vlog ni Kristan. Ito, isang magandang halimbawa po ito eh, na hindi totoo ang sinasabi ni Rodrigo Duterte na siya ay umaaksyon para po in general sa bayan at hindi niya raw po binibigyan ng pansin ang sarili niyang syudad o yung mga malalapit sa kanya. Wala po iyong katotohanan sapagkat dito po sa vlog ni Krista na alam na alam naman po natin kung ano ang totoo talaga dito ay yung pagbibigay ni Rodrigo Duterte sa kanyang anak ng kanyang administrasyon ng halagang 51 billion pesos sa loob po ng tatlong taon from 2020 hanggang 2022. Tapos sasabihin ni Rodrigo Duterte, unahin nyo na yung mga ibang lugar, huwag nyo nang puntahan niyang Dabao kasi wala yan, mas mahalaga yung ibang lugar. Pero hindi pala totoo. Sapagkat kung meron mang pinakamataas na pondo na ibinigay sa isang kongresista para sa mga proyekto sa kanyang distrito, ay nangunguna pala dito itong si pulong Duterte na nakakuha po ng 51 billion pesos sa loob po ng tatlong taon sa pamumuno ni Rodrigo Duterte. 51 billion pesos. D pesos. Yan ang binigay sa anak ni Duterte na si Paulo Duterte nung last three years niya as president. In US dollars that's 1 billion dollars. Tandaan natin na si Paolo Duterte ay isang kongresista. Para ang isang kongresista na mabigyan ng 51 billion pesos ay hindi makatarungan. Bastusan na yan. Let's break it down per year over the last three years. Tapos ikukumpara natin yan sa budget ng isang city government. Para Sabi nung isang basher, kusang loob daw ito talaga. Tapos ako pa daw ang bayaran. No, kumukonti na ang nanonood kay Top 1. Pero, kahit kumukonti ang nanonood kay Top 1, ito pa rin yung kinikita ko sa Facebook at YouTube. Ha? Sa YouTube na ngayon ginagamit po natin sa ating live streaming, within 28 days, kumita po ako ng $863. Isang channel lamang po ito. Meron po akong top 1 Bravo, Charlie, and Delta. Meron po akong pages sa Facebook. At sa tingin niyo, mahirap lamang ako, tatanggap ako ng bayad, e eh, kayamanan ko yung integridad ko. No? Oh, sa ating dalawa na nag sa akin na ako'y bayaran, mamatay na sa ating dalawa kung sino bayaran sa atin. Kasi sapat na sa akin ito. Yung kinikita ko sa Facebook at YouTube, sapat na sa akin ito para buhayin ko ang aking pamilya. Kung ako'y nagkukulang, nangungutang ako. Alam yan ng mga manonood natin. Gusto nyo, isa-isahin ko sila. Si Elena Ilarde, inutangan ko yan. Salamat sa Diyos at nakabayad na ako sa kanya. Kay mami best friend, ang dami kong utang, di ako nakakabayad. <laughs> Ayoko pagbayarin eh. <laughs> Pero lahat naman ng mga pagkakautang ko kay mami best friend, eh, anak nga eh. Siyempre ang anak, magbabalik ng biyaya sa kanyang magulang. O, oh, nandyan si Ati Josephine Makatula. Hindi pa ako totally nakakabayad sa kanya. Kay Carclea, nangutang ako. Bayad na ako. O, oh, from time to time, nagbibigay pa ng gift sa akin si Carclea. Kay Maring Connie Padilla, nangutang ako. Bayad na ako. Kay Jel, nangutang ako. Bayad na ako. O, oh, kay Aaron Justin, nangutang ako. Sabi niya sa akin, huwag ka nang mangutang pare. O, oh, bigay ko na lamang sa ito. Nako nakakahiya naman pero she insist. O, oh, biyaya yon Ano? Tapos, nandyan si na ate Veronica. O, oh, si mami Christina Baker. Yung yeah, mga yan, napagkakautangan ko ang mga yan. Pero ako'y marunong magbayad. Ano? Kaya mas na marapatin ko pang mangutang kaysa tumanggap ng pera mula sa politiko at hindi ko gagawin ito. Impact nakikiusap nga sa akin na kung pe pwede, ipakalat namin ito eh. Sumunod ba ako? Hindi, may, kasi, may sarili akong isip. Hindi ko ipopost ito. Gamitin ko na lamang yung post ng mga kasamahan ko. Pero walang bayad yun ha. Yung pakiusap na yun sa akin na ipost ko ito, walang bayad. Pusang loob yun. Pero hindi ko pa rin pinost. Kasi ang katuwiran ko, pag nagpost ako, konti lang naman na magbabasa sa akin eh. E di ila live streaming ko ito at maraming makakapanood. O. Oh. Di diba? Ngayon, sino sa atin ang bayaran? Yan ang malaking katanungan. Ako, lehitim mo ang pinagkakakitaan ko. Pinakita ko na sa inyo. O. Oh. Gusto nyo ba ipakita ko pa sa inyo yung aking uh, Google AdSense? O oh, sige. O oh, ito, ipakita ko sa inyo ha. Oh. Para kayong mga, o, oh, nakita nyo ito. Last month, sumahod ako ng $2,368. Minus tax yan, syempre. Babawasan pa yan ng tax. O, oh. sa tingin nyo, tatanggap pa ako ng bayad sa mga politiko. Para lamang kumita ng pera. Hindi. Mahirap lamang ako, integridad ko, kahit paano pinangangalagaan ko. May mga politikong lumalapit sa akin sa totoo lang para isulong ang interest nila pero tinatanggihan ko. Last halalan, yung sinusuportahan niyo, ha? Nag-offer ng 50,000 pesos 'yan. <laughs> Gusto niyo ipakita ko yung combo? Pero hindi ko ipapakita kasi kawawa naman yung tao na nag-alok sa akin. Kahit paano itinuturing kong kaibigan yon with due respect na lamang sa kanya no? Hindi ako susuporta sa isang politiko dahil ako'y binabayaran. Yan ang katotohanan dyan. Kaya kung sasabihin yung bayaran ako, tapos pinakita ko na sa inyo ang pruweba na kumikita ako ng significant amount, six digits a month, kung wala lang akong milyon na pagkakautang, di sagana sana ang buhay namin. And milyon din ang naging pagkakautang ko noon. At ngayon, binabayaran ko unti-unti. Pero pag nabayaran ko na lahat ng pagkakautang ko, di sagana na kahit paano. O, oh, tatanggap pa ba ako ng bayad? Eh, ang linis-linis ng konsensya ko. Salamat sa mga manonood natin. Salamat sa mga nagpapala sa akin. Sa totoo lang, ang daming nag o ng pagpapala sa akin, tinatanggihan ako eh. Ayan, alam dyan ng mga manonood natin. Gusto niyo i-mention ko sila? Hinihingi nila Gcash number ko. Hindi ko binibigay. Kasi Ayokong magkaroon ng utang na loob hanggat maaari. Pero pag nagigipit ako, mangungutang talaga ako. Yan, si, si Miss Agnes, inutangan ko ito, pero hindi ako pinagbayad. Alam yan eh, Miss Agnes. Marami, marami nagpapala sa akin. May mga kalaban nga tayo sa politika eh, na talagang nakatulong sa akin eh. Pero hindi namin pinag-uusapan ng politika kasi alam nila yung integridad ko. Hindi ko binibigyan ng katwiran ng sarili ko ngayon. Gusto ko lamang imulat ninyo mga DD sheets. Kung sino ba talaga ang bayaran. Ha? Nabibilang ako sa Tugon. Team Tugon, pinresenta ko ang sarili ko na maging miyembro ng Team Tugon kasi naawa ako dun sa kumari ko eh. Bigla na lamang iniwanan ng mga kapwa namin vloggers. Tapos, wala siyang kaalam-alam. Kaya sabi ko sa kumari ko, i-member mo ako sa Team Tugon, Mare. Ngayon, ayoko lang nung didiktahan ako sa gagawin ko. Kaya pag kami may mga activities sa Team Tugon, sinasabi lang nila doon sa GC. Pero hindi ako nagpapadikta. Walang naguutos sa akin. May mga nagsishare nga sa akin ng mga post galing sa House of Representatives. Eh. Sineshare ko ba? From time to time, tinatapi ko. Pero hindi ko ginagawa kasi ayoko nung may nagdidikta sa akin. Alam yan ni Mami Best Friend. Even si Mami Chicharon Bulaklak, hindi niya ako kayang diktahan. O ngayon, sinasabi ko ang lahat ng mga yan kasi gusto ko maging makatotohanan sa inyo. E kayo, mga DD sheets, sa tingin nyo ba ito hindi bayaran? Kayo nga humusga rito? Kusang loob ba ito? Sa tingin nyo, kusang loob ito? Synchronize? Iba-ibang Facebook pages? Pare-parehas na mensahe? Ha? Huh? Nakunang teting na yan. Now, going back, dito sa 51 billion pesos, ito ang mahirap sa inyo eh. Paniwalang-paniwala kayo na mabuti ang mga Duterte. Paniwalang-paniwala kayo na sila'y hindi kurap. Paniwalang-paniwala kayo na nagmamalasakit sila sa totoong sa ating mga kababayang Pilipino. Pero hindi niyo nakikita ang katotohanan na sa panahon ni Rodrigo in particular eh napaka-bias niya sa pagbibigay ng pondo particular sa kanyang anak, 51 billion pesos. Sasabihin niyo hindi ito totoo? No. Totoong totoo ito, nasa record po ito ng DPWH. 51 billion pesos sa loob ng tatlong taon ang inilagak sa 1st District ng City of Davao. Ngayon, kung kayo yung mga taga-dabaw, dapat hinahanap nyo yan. Nasaan ang pondo na ito? 51 billion pesos. Nasaan yung mga proyekto na yan sa City of Dabaw? First District sa pamumuno ni Congressman Pulong Duterte. intindihan niya kung gaano kalaki at gaano kagago na ang pagbibigay ng ganyang halaga sa isang kongresista. Okay, unang-una, alam ba nyo na ang mga kongresista ay may nakukuha pa rin budget para sa kanila mga proyekto between 500 million to 1 billion. Apparently, pag makakuha ka na ng 2 billion up to 4 billion pesos sa isang taon, you're considered a sacred cow. Pero nung panahon ni Duterte, hindi pwedeng questionin ang pagbibigay hmm. ng mas malaking Dima? halaga doon sa Davao dahil Davao was considered the holy land at walang may lakas loob para kumontra kay Duterte nung panahon niya. So kung meron pa sa inyo na naniniwala pa sa mga kalokohan ni Duterte, tignan nga natin kung makatarungan ba itong pagbibigay ng 51 billion pesos para sa isang kongresista. At ganito binigay yung 51 Sasabihin ninyo, walang favoritism sa panahon ni Rodrigo Duterte. Ang linaw-linaw nito. Sacred cow. Higit pa sa sacred cow kung ituring Itong si Paul si Pulong Duterte kasi ang sacred cow nung mga panahong iyon nasa 4 billion pesos eh e eh, 51 billion pesos. No. O tapos proud na proud kayo kasi sa panahon ni Rodrigo Duterte thousands of Filipinos ang napatay in the guise of fighting dangerous drugs. Sabi niyo na wala ang illegal na droga talaga magpulis nga muna kayo. Sabihin ko sa inyo, magpulis muna kayo para masabi nyo kung nawala talaga ang illegal na droga. Kasi pulis ako dati. Kasagsagan ng dangerous drugs ni war on drugs ni Rodrigo Duterte, pulis ako eh. Bahagi ako ng war on drugs eh. Ha? Huh? Pero hindi ako titistigo sa House of Representative. Imaterial yung analalaman ko eh. Ha? Huh? Kung kayo, pulis. Tapos naniniwala ka kay Rodrigo Duterte na walang ilegal na droga sa panahon ng kanyang panunungkulan. Baka mapaniwalaan niyo pa ako. Pero wala akong alam na pulis eh. Lahat ng kilala kong pulis hindi naniniwala na sa panahon ni Rodrigo Duterte na wala ang ilegal na droga. Ngayon nga lang nagkakalantaran eh. 'Di ba? O ngayon, bakit natin maiikumpara? Kayo may kasalanan. Simple lang naman eh. Walang problema kung i-criticize nyo si Pangulong Bongbong Marcos. Okay lang yan. I-open criticize nyo siya. Hindi ko kayo papansinin. From time to time, sasagot ako kung kinakailangan. Pero yung comparing President BBM and former President Rodrigo Duterte at palalabasin ninyo katulad ng sinasabi nitong si Chrisette Laureta Chu na maayos si Rodrigo Duterte kumpara kay Pangulong Bongbong Marcos, eh hindi yan tama. Kasi ang katotohanan, baligtad. Di hamak na maayos si Pangulong Bongbong Marcos kumpara sa Rodrigo Duterte ninyo. Ha? Sa pagkakautang pa lamang ng Pilipinas eh. Hindi nyo ba naiisip yon mga DD sheets? Binao ni Rodrigo Duterte ang pagkakautang ng Pilipinas. Mula sa mahigit 6 na trilyong piso sa loob ng labing limang presidente na dumaan sa Pilipinas. Ha? Kasi pang labing anim si Rodrigo Duterte. Mahigit sa kalahati nito ang inutang ni Rodrigo Duterte. Kaya umabot tayo ng 13 trillion dollars. Uh, at 13 trillion pesos. O, tapos proud na proud kayo. Ang hindi nyo nakikita, lahat tayong mga Pilipino ang nagbabayad ng pagkakautang na yan na ni Rodrigo Duterte sasabihin niyo eh nilagay naman sa build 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 program eh o sumahin nga ninyo bilang supporter ni Rodrigo Duterte sumahin niyo kung yung bilyong bilyong piso ba na yan trilyong trilyong piso ay eh, sapat doon sa mga naging programa ni Rodrigo Duterte Tumawag kayo ng mga accountant para matulungan kayo. Kung bobo kayo sa math, at least matulungan kayo ng mga magagaling sa mat. Kasi ang hirap i-explain na trilyon-trilyon ang naging pagkakautang ng Pilipinas. Tapos hanggang ngayon, sisisihin nyo pa si Pangulong Bongbong Marcos, partikular doon sa 5,500 floods programs o yung dam na sinasabi, eh nasa 13,000 flood control projects ang isinagawa sa panahon ni Rodrigo Duterte. Kung sisisihin nyo si PBBM sa 5,500 ineffective flood control programs, dapat sisihin nyo rin ng masigit pa si Rodrigo Duterte doon sa 13,000 flood control programs sa panahon ng kanyang panunungkulan. Double standard kasi kayo eh. Dahil sa pagiging double standard nyo na yan, dyan tayo nagkawatak-watak. Kasi nung una, magkakasama tayo, di ba, sa unit team. E ang mahirap, pagkaupong pagkaupo pa lang ni Pangulong Bongbong Marcos, siniraan nyo na. Tapos ikukumpara nyo si Rodrigo Duterte tapos gusto niyong iupo bilang Pangulo si Sarah Duterte, o di na kakahalongkatan, at sa pagkakahalongkat, talo kayo. Kasi wala naman kayong maibato kay Pangulong Bongbong Marcos, kami, ang dami. Ang dami namin pwedeng ibato kay Rodrigo Duterte. At ngayon, hindi na nga kami nagbabato eh. House of Representative na, dahil partikular yung ginagawa ng Quad Committee. O nalalantad doon kung ano-anong kabalustogan sa loob ng pamamahala ni Rodrigo Duterte. O, kaya balik tayo dito. Sino ba talaga ang bayaran? Ako, mga kapwa ko PBBM supporters, content creators, o kayo? Tingnan nyo to. Ito, isang indikasyon na synchronize ang inyong efforts. Hindi pe pwedeng ito ay kusang loob lamang. Merong nagpapagalaw sa inyo imposible. Kasi nung ibinigay ito sa grupo kung saan nandoon ako, oh, magkakaparehas ba ang post ng mga vloggers? Hindi. Ako, nag streaming ako para ito ay ihatid ko sa ating mga manunood. Si Sir Benji Contreras, si Melchor Bergara, si Liv Awik Teyatan, at iba't iba pang mga content creators, magkakaiba ang post nila. Pero siyempre, isang ang na nila. Yung litratong ipinakita ko sa inyo. Ibig sabihin, walang synchronized efforts. Eh, eto, synchronized synchronized. Oh. Kaya sigurado, meron talagang nababayaran dito. E eh, ang problema, wala tayong ebidensya. Kaya ang tanong na lamang natin, kusang loob ba ito? O may bayad ba ang mga FB accounts na ito na sumusuporta kay Sara Duterte Tambalustay? Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang at muli magtatanong ako.